welcome back to Usapang Bayan. Kasama pa rin po natin ang former Finance Secretary at former Congressman na si Mr. Gary Teves. Gary, isa kayo sa mga ilang tao na kakilala ko na nagkaroon ng private sector work, no? At ganun rin, ay umabot rin sa napakataas na posisyon, both elective and appointive, sa ating gobyerno. Paano ba nyo mako-compare ang trabaho nyo bilang sa private sector at bilang sa government service? Ano ba ang kaibahan? Well, once sa government, mas marami kang i-consider. Kasi marami mga rules and regulation na dapat tingnan mo mabuti. No? Mas madaling desisyon sa privado sector kasi ang proseso is isa lang, dun lang sa pinakamataas, sa chairman. Pero ang trabaho sa gobyerno, malawak no? So, mas mabagal ang proseso. Pero nakakatulong din yung experience sa gobyerno dahil tinitignan mo yung mga opinions ng ibang tao, whereas sa privado sector, limited lang yung yung scope na tinitignan. Ang pareho sila is you have to consider customer service, no? Doon sa gobyerno, halimbawa sa pagka-congressman, ang customer mo yung mga constituents mo. So, kailangan maganda ang serbisyo mo sa mga constituents mo. Kung hindi ka na nalang iboboto. Hindi ka mananalo. Tapos, ang mahirap din sa gobyerno, ito, another example, George, na doon means sa Kongreso, di mabagal yung pagsisweldo ng mga tao in the beginning, no? So, naawa naman ako sa mga empleyado ko, nag-advance ako ng money para sa kanilang sweldo. Alam mo ba, kumonti ko na hindi makollect yung in-advance ko kasi dapat may proseso, dapat hindi ako nag-advance. So, yung mga ganong klase, kailangan alam mo, otherwise magkakaproblema ka rin ano naman ho ang masasabi nyong magandang natutunan nyo sa gobyerno na pwedeng ilipat sa private sector? Yung proseso na magkonsulta ka, na hindi ka magde-decide ka agad, at saka yung human behavior, kailangan tignan mo mabuti yung how the situation is sa isang tao. So sometimes sa private sector, kung conscious ka lang sa profit, nakakalimutan mo yung sentimento ng tao. So those two are helpful to each other, no? By the way, if you like, I can describe my work in government in these three situation. Ang pinakamadaling trabaho, George, among the three major work that I've done, yung Kongreso. Dahil ang constituents mo, yung mga lugar mo lang. Wala kang boss. Silang boss, no? Pero you have to deliver in terms of projects. Ang pinaka-stressful, if you like, yung sa Department of Finance kasi talagang mahirap pag-collect ng buwis, no? Tsaka, of course, your boss is the president. Tsaka yung sa trabaho mo, you have to consider your other Siguro colleagues. Siguro ipaliwanag lang natin na ang Secretary of Finance po ang namumuno ng dalawang main collecting agencies natin. Ito ho yung Bureau of Internal Revenue at saka Bureau of Customs. Tama po yan. So, you depend on them sa pag-collect ng mga revenues. Kasi kung medyo kapos yung revenues, mahirapan naman yung paggasto. Walang paggagastusan. Parang ama at saka ina, na kung sakaling medyo kulang yung kanilang sweldo, tapos nangangailangan ng mga anak, pag-aaral nila, sa kanilang uniforme, at iba pa, siyempre mag-worry ka na medyo kulang yata maibigay ko sa aking mga anak. Ganun din yun. Kumisan, napepersa and then, of course, you have to also consider yung governance, no? Na dapat naman gamitin yung pera sa hustong lugar. In fact, sinamarize ko nga yung sitwasyon sa gobyerno, George, in this way. Di ba meron tayong 10 commandments, no? Sabi ko, sana magdagdag na tayo ng 11 tsaka 12 commandments para talaga gumanda ang sitwasyon ng Pilipinas. Yung 11 po, nung sa Department of Finance ako, sabi ko, tama, may 11 commandment na thou shalt collect and for you citizen thou shalt pay your taxes according to your income, no? And doon sa 12 naman,
thou shalt use your money properly para magkaroon ng pagbabago, no? So, yun ang sa gobyerno. Now, sabi ko nga, yung pinaka fulfilling na trabaho ko, yung sa land bank, no? Kasi meron kang focus ka sa small farmers, fisher folk, etc. Nakikita mo kagad yung tulong ng bangko sa kanila, no? Tsaka ang kagandahan nun, while you're helping the small people, gumaganda yung profitability pa ng bangko, no? So it was a very nice pag situation. naging profitable ang bangko, mas marami siyang matutulungan. Tama po. So talagang ang fulfilling siya dahil Yeah, kasi fulfilling. na ibabalik natin Tsaka ang highly sa tao. professional yung grupo ng land bank. Kaya itong pinag-uusapan nating federalism ngayon, George, medyo may analogy sa experience natin sa land bank. Kasi Paano po yun? Paano? ganito yun eh. Ikaw, nasa privado sector ka, no? Meron ka mga officers. So sabi mo, kung magbibigay ako ng additional responsibility at saka pera sa aking officer, gagabihin ba nilang gustong the way it should be done. So nakita ko, George, na yung mga authority dati ng mga officers namin, medyo kulang, tsaka yung paggasto nila pagpahiram ng pera. So sabi ko, bakit puro centralized ang ating decision? Bigyan natin ng pagkakataon yung ating mga officers. Now, I did that together with the support of my major officers na panahon na meron silang additional responsibility. So gumanda yung decision making, mas mabilis, so mas responsive sa mga Pero nilagyan nyo ng limits. Hindi naman Merong limits, merong limits. So, kasi sa umpisa, yung branch manager namin, George, ang kanyang limit of authority is 500,000 lang eh. Maliit masyado. Tapos yung tinatawag na regional group or manager, 3 million lang. Sabi ko, bigyan natin ng 5 million yung mga branch manager. Natakot naman yung mga officer. Sir, maliit lang mga konti. Bigyan natin mga 3 million, okay lang sa inyo? Okay. Yung diba na 15 million, sabi ko kunyari, no? Sabi, masyado malaki, sir. 8 million, pwede na. Sige. Pero at least meron silang decision. So, ganun, mas mabilis ang sitwasyon. Tsaka, alam mo na accountable yon kasi very professional sila eh. So, wala naman ho na disgrasya doon? Hindi naman ho na abuso yung pagbibigay Hindi naman. nyo ng... Of course, meron mga mali din minsan sa mga decision. Pero that's normal. Basta, importante may action. Tsaka, alam mo kagad ang adjustment na kailangan para hindi na mangyari ulit. Sa palagay nyo naman ho, given the choice between working in government and working in the private sector, saan nyo ho mas gusto? Well, ang nangyari, both are okay, no? Pero in terms of fulfillment, mas maganda sa private sector kasi yun ang tinatawag ng psychic income eh. Nakikita mo tulong mo sa mga tao eh. Sa private sector? Sa government. Sa government. Sa government. So that's why they said the most fulfilling job I had was when I was in land bank. Kasi nakikita mo na talaga nauunlad yung kanilang sitwasyon eh. No? So pero ano naman ho ang dahil kasi marinig natin marami ngayon sa gobyerno na nakademanda, ganito, ganyan. Dahil kasi... Yun lang ang problema. Kayo naman ho ba, na-involved kayo dyan? Na-demanda rin ba kayo? Opo. Hardly any cabinet official. Wala. Ano naman ho ang dinimanda sa inyo? May demanda sa akin, George, hanggang ngayon. Talagang nagtataka ako. Hindi na nga ako officer ng land bank. Ako po ay chairman ako ng land bank. Nasa DOF na po ako. Merong transaction na makakatulong sa ating gobyerno pagbibenta ng shares ng land bank sa Meralco shares nila. Alam mo ba, George, yung ibang mga institutions like DBP, SSS, GISS, nakabenta sila ng kanilang shares. Saka nakinabang ang gobyerno kasi yung parang ang cost nila mas maliit pero ang profit nila malaki. Yung amin na hindi man lang na tinatawag sa legal na consummate o na complete, kinakasuhan pa rin kami kasi sabi nila ngayon ang presyo ng share sa Meralco malaki, ang intention ninyo hanggang dun lang. Hindi, ikaw, sanay ka naman sa stock market, hindi mo ma-predict kung ano talagang presyo in the future. But even at that time, when we had tried to sell it at say 90 pesos, the cost was only 58 pesos. May ginansya na talaga. Pero yan ang tingin ng ombudsman na masama daw ang ginawa namin. So hanggang ngayon po, meron kayong pending case. Nasaan ho yung kaso? Nasa Sandigan Bayan na nga eh. So marami mga ganong kaso na ang tingin ng ibang
tao natin sa gobyerno, medyo hindi nakakatugma kasi siguro medyo wala silang exposure sa mga negosyo, gano'n. Pero kagaya niyan ho, kung may kaso pa kayo sa Sandigan Bayan, paano ho yung pension nyo o yung retirement pay Kagaya nyo? nga, problema rin yan kasi tayo na lang ang nagbabayad sa ating mga abogado. So, it affects our own So financial hindi rin ho condition. kayo nabigyan ng inyong pagka-retirement? and things Meron like kami that, di ba? kasi ang nangyari nito, kinasuhan kami after na tapos na ako sa gobyerno. So, yun ang problema minsan na wala ka na sa gobyerno, kakasuhan ka pa. Ay, sino naman ho nagkakaso sa inyo? Private group? Or? Siguro, alam mo sa ombudsman, kung merong nagka-file ng complaint, maski na either sa private sector or hindi pa masyadong luto yung kanilang kaso, talagang inaano na nila. Sila na mismo? Sila na mismo. I So, see. yun ang Yung hazard or field risk of being sa investigation office government. nila. Oo. So, wala ho bang statute of limitations yan? Kasi napakatagal nyo nang wala sa gobyerno. I don't know, I'm not sure, but from what I know, maski na ilang taon ka, at ilang taon na yung kaso, hanggang ma-resolve yan nila. So maraming kaso, George, na galing sa ombudsman, pumunta sa Sandigan Bayan, na di-deny kasi for lack of merit. Correct. Pero siguro ang mandate ng ombudsman, paramihan lang ng kaso na pwede nilang ibigay sa Sandigan So, Bayan. ilang taon na ho sa Sandigan Bayan yan? Siguro ngayon, mga almost 6 years na yata. Hindi, sa Sandigan Bayan, bago lang. Pero bago. matagal sa ombudsman. So, sana naman po ay ma-resolve na. Sana Dahil po. kasi kung babasahin naman talaga ho yung kaso, ay makikita naman Dahil wala naman kayong pinakinabangan yun ang dyan. isang problema na marami ring medyo cautious na Sumali sumama sa gobyerno. Magagaling Paano sila. naman po yung pag-file ng statement of assets and liabilities? Iba naman yun. While you are still on it, every year nagpa-file ka ng mga sa assets. So, titingnan nila, periodic check naman yun eh. Ito iba kasi it's a decision that was done by one institution like Land Bank. May precedent na sa ibang institution na sila hindi kinasuhan, kami kinasuhan na hindi naman nangyari yung hindi naman na-decide yung project na yun. Hindi naman napunta sa bulsa niyo yung Wala namang nakinabang pagbebentahan noon. natin sa gobyerno. At makakatulong pa sana sa gobyerno. Napakinabangan yung pera. So, sana naman ho, maayos na yung kasong yan. So, ang ginagawa naman nyo ho ngayon para sa private sector, ano naman ho ang ginagawa Ito nyo naman ngayon? different to ngayon. Of course, nung bumalik tayo sa private sector, medyo may konting tinatawag ng withdrawal syndrome kasi nasanay tayo sa decision, nakipag-interact sa ating mga empleyado at officer. So iba ng sitwasyon. Ang sitwasyon mas naging policy issues na lang ang tinitignan mo. No? Pero ang kagandahan siguro is may balanse ng buhay mo. Hindi na stress all the time or most of the time. So you have more time for yourself, for your family, and other things. And golf. Yeah. In fact, nagbibiro nga, may biruan tayo ngayon, George eh. Pwede magtatanong sa akin ngayon, ano bang first profession mo? Sabi ko, I'm a golfer now. And second only as a student of economics. But very good. You need time to be able to enjoy your life. Yeah. Yun nga, mas balanse, nakakapag-exercise na po tayo, gano'n. Okay, so we'll have another station break. Please stay tuned with us and we will have former Secretary Gary Teves with us again. Thank you.